This is Zombie Mini Studio. Yeah! Di man lang sa imo humangkot, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka lain sa imong hamot, tulakot ko si Mrs. Kodaharo. Salamat sa sponsor. Mawawala imo kalangot, hindi ka good sa iyong dumo. Di ka papalinalan lago sa asawa kong kapernila na gusto. Di man lang sa imo humangkot, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka lain sa imong hamot, tulakot ko si Mrs. Kodaharo. Mawawala imo kalangot, hindi ka good sa iyong dumo. Mamang klase sinaga, mamang kauyang ka, na diri ko na mahinunugan ang sitwasyon ng sinita magkulang. Kaya hala mag-ibaha, bisan ako nagpadala, para maimahilan aton mag-asawa. Hala, brother. This is Zombie Mini Studio. Di ka papadinalan lago sa asawa mo gaberla na gusto. Di man lang sa imo humangkot, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka lain sa imong hamot, tulakot ko si Mrs. Kodaharo. Mawawala imo kalamot, hindi ka good sa iyang dumon. Mawawala imo kalamot, hindi ka good sa iyang dumon. This is Zombie Mini Studio. Sayaw. Yes, thank you so much, Harvey. Siguro yung padala si Ma'am Harvey. Mait siya. Harvey yan. Watching from San Miguel Leyte. Request of Isabay Benian. Unang kadlaw na inasirang sa kalangitan, ako inapupuno utugasan kabiduan. Napapara, nawawala ako'y kalipayan. Kung nasisinagan, sininadlaw anak kong dughan. Kung nangadlaw na inasirang sa kalangitan, ako inapupuno utugahin kabiduan. Napapara, nawawala ako'y kalipayan. Nasisingagan, sininadlaw anak kong dughan. Asya ang nahihiyukan, nasirong kalagitan, kay ininalahipan, hala ko ninahakan. Kung nasunod na nalaw, nasunod pa nalaw, tapit ang kaluran, kabalik ang kalipayan. Layak sa nakong bugyan, kay panahon na liwat, sa papanalakad sininulahiman.
para nawawaran at kung kalipayan kung nasisinangan siminadlaw ang napundugan kasyang nahihiyukan nasirong nalangitan kay inilalahipan hanap ko nilahagdan kung nasunod na nalaw nasunod pa nalaw kapit ang kanluran kabalik ang kalipayan parayhak sa napundugan kay panahon na liwat sa pagpalalakad sinimulahipan na naghahanap-ihap hanap-ihap sa napundugan. Alright. This is Zombie Mini Studio. Yes, keep on watching guys. Yan, opti sa bye-bye. Request na yan ni Rico Rosa. Thank you, Divor. This is Zombie Mini Studio. Yes, sige sayaw. Piling kapain ko'y dinaminunog ko sa doon na panahon sa pagsayaw dato. Santo. Ang paborito ko, cha-cha sa layawon. Naubay sa figura na pinagod na libo. Bisag niyang iba na ang laing panahon. Ang mga lawas na sobrang kabaon. Urong sinkabay sa hindi mo magpulong. Aning pamigura, diri man good, dati ibang cha-cha. Sumayaw kay papadis kita. Harap magsara-tsa kita, magsara-tsa magsarayaw na dahil mag-aga. Sige pa, magsara-tsa kita, labi kaya at tukarang sayaw at cha-cha. Diring kapain ko'y mahulunod ko. This is Zombie Mini Studio. Sa tuwa na panahon sa pagsayaw nato. Ang paborito mo, cha-cha sa layawon. Kaubay sa figura na pinagod na kalibon. Bisag nag-iba na ang laing panahon. Ang mga lawas
Magtsara-tsa kita, magtsara-tsa magsarayaw na dahil mag-aga. Sige pa, magsarayaw kita, labi kay ang tukaran sayaw at cha-cha. Halala, magtsara-tsa kita, magtsara-tsa magsarayaw na dahil mag-aga. Sige pa, magsarayaw kita, labi kay ang tukaran sayaw at cha-cha. Yeah! This is Zaldi Mini Studio. Sige, yes, request of Lisa, bye-bye niya ini. Kirahin tapos na sir. Larissa, sige. Yes, sige, cha-cha. Non-stop kita sini. Sige na, manayaw na kita. Labi na, kibusta sa inyo ha. Iyo bisita, daranga di plaza. Haron kita manayaw ug cha-cha-cha-cha. Manayaw na kita mga lulu ug lula. Nanay ug tatay ultaw ug darada. Mga bisita na di karon ha plaza. Manayaw na kita disco ug cha-cha-cha. Manayaw na kita, nindot kayo ang kuka-cha-cha. Mao kinikinang sa may edad na, bisan pa magubag-tuhod sa rayuma. Hey, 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 ikulurupak cha-cha, harong makalimtan ang mga problema. Labi na panis mo papang dalaga, makalimtan kudang asawa. Sige na, manayaw na kita. Labi na, kinis na sa inyo ha. Inyo bisita,